Nagluto naman tayo ng inihaw na sea bream at ribeye steak. Umpisa natin sa paglilinis ng sea bream. Yeah. Okay, mainit mga kapatid. Medyo mahaba ito. Tingnan natin yung dalo ng ating nabili ng sea bream. Umpisa natin siyang linisin. Matanggalan natin siya dyan sa kanyang lagayan. Ayan, tanggalan natin siya. Tanggalan natin siya dyan sa kasasang tabi at kubuha tayo ng sangkala. Umpisa na natin ang paglilinis ng sipin. Ayan, kunin na natin ang ating paboritong panghiwa. Kailangan natin ng gunting para dun sa mga palikpik niya. Madaling tanggalin. Isa-isa natin tanggalin yung kanyang palikpik. Ano yung gagawin natin dito, gagawin yung gagawin natin dun sa isa. Parehas lang naman. Simple lang. Simple lang paglilinis. Tanggalin mga paliktik, tanggalin naman natin ang hasang. Tanggalin na tayo ng gunting para hindi masyadong mahirap ang tanggal. Tutuloy natin yung sa pinakatulo, hindi matigas eh. So dapat dahan-dahan yung pagkukot ng sa may bituka kasi dapat mo ito yung abdo eh. Sarap pa naman yun, dyan dahil natin yung taba. Pero bibiyakin din natin yung kanya mamaya para makuha natin na mahigit yung katipura. Yan, biyakin na natin yung katipura para makuha sa ating mahigit yan. Sayang yung pinakatabanan dyan. Malasa tong sea bream. Kaya ito yung lagi kong iniihaw. Saka hindi siya masyadong matinik, hindi katulad ng bangos. Ang pagkakaiba lang, ang bangos mas matinik. Ito hindi. Ito okay lang pati sa bata. Kahit sila yung kumuha. Okay lang. Hindi sila hindi matitinik. Dapat pa rin siyempre titingnan natin kung baka may tinig na nakuha yung bata o may susi na hinanapan. Isa na natin yung tiyan. Isa na natin na malinis talaga siya. Umpisa natin na linisin. Ganun pa rin yung proseso. Tanggalin yung paligpik isa-isa. Tanggalin natin nasa likod niya. Tanggalin natin yun. At hindi na siya matinig doon. Buntot. Tugutin din natin yan. Tanggalin doon. Tanggalin natin yan. Tapos yung buntot. Thank you.
ito, pag natapos ito, kakalisisan natin. Kasi yung sali natin nakalisisan kanina, kaya pag natapos ito isang to, kalisisan din natin yung isa. So, babalutin natin siya sa foil. Kaya inihaw natin siya. Pero mas masarap sana ito, inihaw sa talagang uling. Iba yung lasa. Hindi nakabalot sa foil. Kaya sa uling natin ito iihaw, hindi natin sa kakalisisan. Bawal naman dito mag-ihaw sa uling. Ayan ang gagawin natin. Balutin natin sa foil at isasala natin sa halan. Ito naman yung isa. Isan din natin yung tiyan. Isan natin yung tiyan. Dahan. Baka mapapapunta na yung dog. Dali lang ng galing ang kaliskis ito. Ipatuloy mo ng kaliskis ito. Malilig kasi yung kaliskis niya. Tapos hindi ko magandang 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 magandang. Dali lang ang galing ito pag ang kaliskis. Ang dahan, siyempre, baka pag dumulas, maiiwa tayo ng ating ginagamit na kutsilyo. Kaya dapat ingat-ingat din sa ginagamit na kutsilyo. Video natin para mayroon tayong may upload sa channel natin. Kailangan masaya yung mga nanonood. Kasi yan, may natutunan pa at may na-share tayong maganda. Lalo na dun sa mga hindi marunong magluto, hindi marunong maglinis ng isda. Ito may natutunan na tutunan sila sa mga ginagawa natin. YouTuber ita o vlogger. Tignan natin, umpisa naman natin yung mag-iwa ng sibuyas at luya. Tapos umpisa naman natin yung ating ginamit. Gamitin natin ulit yan. Sa ring contain, gamitin natin yung mamaya sa foil yung pambalot natin sa ating isda. Okay.
tubig. Kaya natin ito po yan. Sa sibuyas, nandiyan mo natin sa salagayan at yung guyama ng ating ihiwain, hindi natin siya babalatan, igasal lang natin siya, ihiwain natin. Titimplahan natin yan ng ano ng asin at paminta. Samahin natin yan ng ating sibuyas at luya. Siyang maging malasa. Mapalaman natin siya. Hindi na ako naglagay ng kamatis. Kanya din yung proseso. Ito doon sa isa. Iwain din. Ilinisin. Timplahan na natin yung ating sibuyas at luya. Tingnan natin ang asin at paminta. Sarap. Sarap niya mamaya pagkaluto. Haluin natin yan para mag-mix yung asin at paminta dun sa ating luya at sibuyas. Guys, papalaman na natin ng ating sibuyas at luya ng isda. Ganyan yung proseso natin gagawin. At parang patis lang. At ito sa isa, ganyan na gawin natin. Sisiksikan natin siya ng sibuyas at luya. Niliwa natin. Dagdag lasa yan. Habang niluluto niya, na-absorb ng laman ng isda yung ating na sibuyas at luya, paminta at asin. So, syempre, iba pa rin yung gagawa ka ng sausawa niya. Yung toyo, lemon, o toyo.
suka na may sibuyas at sili. Yan ang masarap yung malasa. May iba, naglalagay ng asukal din sa sosaga, pero kaya ko naman yung asukal. Gusto ko yung mas maanang siya kaysa sa matamis. Mas masarap para tinignan ang itatapon. Check din yung kami natin tira pa, lalagay pa natin yan kasi sayang. Wala tayo maglagay ng kalaman sa ating isda. Lagyan man natin ang asin. Buran natin ng asin yung katawan ng mga isda. Labas. Yan. Tapos yan, lalagyan din natin yung paminta. Kasi panlagdag lasa rin yung paminta. Nagahalo yung lasa ng paminta. Nagahalo yung lasa ng paminta. Tapos asin. Kaya hindi naman siya maalat pag alagyan. Balot natin dun sa isda. Ayos yung balot natin para mabilis yung balik-balik pa rin. Yan, lagyan na natin yung isa. Isahan na natin ang paglalababalot ng isda. Isang pa medyo maliit kaya yun yung isa. At isa hindi pwede, palang labot. Ibigyan na natin yan. Para matapos na tayo ito sa ating isda. Ating pangpihan na si bream. Pagkatapos yan, itikipla naman natin yung ating tip eye para sa steak mamaya. Kasi piniprepare ko lang to kasi magluluto nito yung dito mo. Mas mahalang isda naman yung ating babalutin. Tignan nyo guys kung paano ko siya, paano ko magbalot. Para kahit paano simple lang. Para may matutunan din kahit paano. Dagdag ka alam. Parang ang laki ng ano. Parang hirap naman magbalot. Sandali lang naman magbalot ng isda. Tutupin ko, tirang dalawa. Ayan. Ayan. Sabay ko lang tutupin. Para hindi siya tanggal. Ayan. Lumpot. Tutupin natin ang dulo. Siguro rin naman yan. Hindi pwede naman wala sino. Pagkakabalot natin. Okay. Tapos na tayo sa ating pang-ihaw na sibrim. Umpisa naman natin mamaya yung ating ribay. Ayan na. Umpisa na natin ito. Ayan. Ito yung nalagyan ko na siya ng palas ng pampalasa. Pero ito, paano natin ginawa yan? Lagyan natin siya dyan. Lalagyan pa rin natin siya ng asin, paminta. Bilaan niya, lalagyan natin ang lumasa ng minta. Lagyan din
kabilaan din yan, lalagyan natin. Meron din nga pala akong ilalagay dyan guys na Mediterranean rose seasoning. Tapos natin lagyan ng asin at saka ng paminta ang kabila. Lagyan natin ulit siya sa lagayan niya sa cellphone. Mga ilang minuto para masip naman nung masip nung karne yung ilagay natin asin at paminta. Sabi ko nina, Mediterranean rose seasoning. Ginagamit talaga yan sa pagluluto ng steak. Tinry ko lang naman yan. Kasi ako okay na sa akin yung asin at paminta. Pero meron naman. So, try natin. Ganun din, lalagyan natin ulit ang kabilaan. Ito guys, sabay ng lulutuin. Magluluto nito yung hipag ko. Bali, sinalang na yung ating sea bream. Pinainit mo na yung pan, tapos siya inilagay. Doon naman sa isang pan natin, doon natin iluluto yung ano, yung ating steak. So nagpiprepare pa yung hipag ko ng bawang. Iiwa siya kasi isama natin yan dyan habang nagluluto tayo ng steak. Nga pala guys, mag-start na rin mag-whitey itong ipag pot na lang. Na dito kayo habang nagluluto. Grabe ang bango. Ang bango na ating sea bream. Nakakagutom. Suksok na yung ating sea bream. Bango na ng amoy. Lalo mo nakakagutom. Pero masarap din siyang pulutan. Dami ng klase ng luto ng ating mga pagkain. Bawat lugar, bawat bansa, style ng pagluluto. Pagkain talaga number one sa lahat. Magandang business yung pagkain. Kung isipin mo, walang lugi. Basta malinis lang yung pagkakaluwa. O sumasayo ng restaurant o canteen. Sa
malinis yung lugar. Dadayuhin ka ng mga customer. Makikita lang maayos ka. Maayos yung pagluluto, masarap. Hindi ka mawala ng customer. Kikita ka pa. Start na magluto ng ano, ng steak. Pinainit na yung isang pan. Ilalagay tayo ng ano dyan, ng konting mantika at saka ng butter at saka ng ating ano, ng ating garlic. Dalit tayo muna yung ating seasoning. Oh, side. So, itong side na nanglulutoin natin sa ating seasoning. Sandali na lang maluto yun. Ayan, naman nagpapainit tayo ng ating pan. Para sa pag-start naman ng pagluluto ng ating rib eye steak. Ito ng konting mantika. Maglalagay tayo dyan ng butter. Kasi konti lang yun, hindi pwedeng sobrang dami. Lalabas kasi siya na pinrito, hindi parang inihaw yung ating steak. Malakas pala yung ating apoy ng ating pan para sa ating pagluto ng ribeye steak. Para paglagay natin dyan, pag sobrang init, lagay natin yung steak dyan. Hindi siya didikit. Hindi siya masyadong didikit. Ayan, lagay na natin siya ng butter. Hindi pala natin, nilagay na pala ng hipag ko ng butter. Yung pagluto natin ng ribeye. Guys, nilagay na yung bawang. Ayan, lapit na natin lagay yung ating ribeye. Yun. Nilagay na natin yung ating ribeye. Umpisa na natin siyang lutuin. Naghahalo na yung amoy ng ating ribeye at saka amoy ng ating iniho na si bream. Lalong nakakagutom. Diba? Puro pagkain tayo. Paano tayo mag-reduce niyan? Ako matagal na ako hindi kumakain ng kanin. Pero paminsan-minsan kumakain ako. Ibang parang gusto kong kumain ng kanin. Kumakain ako ng kanin. Lalong maano yung amoy niya, yung sarap na amoy. Amoy na nakakagutom. Baliktarin na natin yung ating ribeye. Luto na siya. Kabila naman. Saka gusto kong luto ng ribeye, well done. Kasi
kasi yung iba ayaw, ang ayaw nila yung masyadong luto, gusto nila yung mayroong konti pa siyang katasban ng dugo, ganun. Kundi ang gusto ko ay well done pagkakaluto dito sa ribeye. Yan, check natin kung okay na siya. Kung luto na ba yung ating ribeye steak. Guys, malapit na maluto yan. Ito yung ating sea bream, malapit na maluto. Ito yung butter, ibago ng ating steak. Para mas malasa. Mas malasa ay mas masarap. Mas masarap, mas malakas kumain. Yun lang. Patay na naman yung pag-reduce natin. Talo na naman yung ating reduce. Check po rin natin, balik ka rin ulit. Sandali na lang yung malapit ng maluto. Yung mga steak. Konting-konti na lang. Ayan, huwi na natin. Yay! Luto na! Salang ulit tayo ng pangalawa para tapos na yung ating unang batch ng ating nilulutong ribeye. Gutom na kasi eh.
hydration style ng pagluluto ng ribeye. Baka sakali na magaya nyo, maglalagay ng bawang sa ibabaw, maglalagay din ng butter, dagdag lasa habang niluluto. Pampasarap ba? Ikaw. Pagkalipas ng ilang minuto, baliktarin na natin siya. Mabili na rin siya makaluto kasi yun na yun eh. Matagal na nakasalang yung pan sa ako eh. So, sa una lang naman medyo babagal. Kasi nga yung init ng pan niya, hindi ganun pa. Ngayon, mas mabilis siya makaluto. Natin yung ating si bream. Okay na. Oops. Dumikit ah. Tumagas kasi yung pinakakatas ng si bream. Ako na nga lang magtatanggal. So tingin ko luto na yan. Pwede natin tanggalin yan. No? Wait na sandali. Masira yung ating paluto. Kung masira yan, sigurado. Sira din yung ating isda. Hindi mo na makukuha ng buo yan. Ayan, dandan. Okay. Oops. Oh, diba? Luto na yan. Masa hindi masyado. Simulit lang naman yan eh. Tapos, nakaluto na tayo ng ating si bream. Hindi na lang tayo ng ating ribeye steak. Wow, sarap. Haba, no? Haba ng ating pagluluto. Kaya sana hindi kayo nainip manood ng ating pagluluto itong araw na to. Kasi nalagay ko lang naman itong kung gaano kahaba maluto yung ating sibiling at saka yung ating ribeye steak. Luluto natin siya, meron siyang butter sa ibabaw. Natunaw yan dyan, mas malasa. Guys, binalikto na natin. Ayan, okay na yan. Ilang minuto na lang, tapos na tayo dito sa isa na to. Guys, lukaluto na tayo. So,
salamat sa inyong panonood at hindi kayo nainip. See you on my next video and don't forget to like, subscribe. Thank you very much and God bless.